Welcome to our YouTube channel na Leonalyn Vlog. Sa video ito ay i-share ko rin sa inyo yung mga na-upload na natin sa mismong free reviewers managed by Leonalyn na ating FB page. So isi-share ko rin ngayon. Welcome to our FB page na free reviewers managed by Leonalyn. Yes, namibigay po tayo ng mga libreng printable na reviewers. Unang-una, pwede kayong pumunta sa mga FB groups. Isa na dito yung Philippine Civil Service Review for All. Pumunta kayo sa files ng grupong ito. At nandyan na lahat, so pwede nyo nang i-download agad-agad yung mga libreng printable na reviewers. Otherwise, punta kayo sa iba pang mga FB groups. Katulad dito sa Civil Service Exam 2021 Community, although marami pa tayong, may dalawa pa akong FB groups na lagi kong tinatambayan. Pero itong Civil Service Exam, dito ko nahanap, ito ay post ni Ma'am Taj Martin. So yan yung isolve natin ngayon. Regarding naman kung magpa-send kayo sa email nyo, yung set of reviewers, isulat nyo kung civil service exam ba, kung sa AFSAT ba, or yung sa college entrance test, or sa LET. Dito nyo i-message. Leonalyn Vlog FB page din ito kasi medyo lately ay aktibo tayo nagbabasa ng mga messages dyan. So, mas maganda rin dyan nyo na lang i-send sa akin yung email nyo kung gusto nyo talagang sendan ko kayo sa mga set of reviewers. So anyway, itong mga ganito ba? Meron na tayong mga na-upload mismo sa ating YouTube channel. Kapag mga ganito, pattern lang ang hanapin natin. Sabi nga sa post, huwag masyadong pilosopo. Kasi nga naman, 2 plus 3 equals 5 at hindi yan 10. So therefore, gagawin mo dito, 9 plus 5, dapat 14. Wala yan sa choices. Unang-una, wala yan sa choices. Yan yung given. So doon tayo mismo mag-focus sa mismong given. Meron yang pattern na, meron yang hidden pattern. So yan yung i-guess natin ngayon. Ano kayang meron dito from 2 plus 3, paanong naging 10? What about kung itry natin, total ang 2 plus 3, 5 man. So itry natin, i-multiply siya ng 2, and that will be 10. So itry natin kung meron ba tayong pattern na mabubuo dito. So umpisahan natin. We have 2 plus 3, and that is 5. I-multiply natin ng 2, so we have 10. Tingnan nyo yung pattern. Itong 2 dito, inulit natin ito, at siya yung pang-multiply natin sa total ni 2 at ni 3. I-try natin sa next. Itong 8, iulit natin si 8 dito. So, bali, 8 plus 4, and this is 12. 12 times 8, and that is exactly 96. Try natin dito. 7 plus 2, and that is 9. 9 times 7, and that is 63. Pansin nyo yung pattern, yung naunang mga numbers dito. Nauulitin lang natin na yan yung pang-multiply natin. Kapag ina-add natin ito, 6 plus 5, and that is 11. 11 times 6, and that is exactly 66. So therefore, kung ano ang ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin sa 9 at 5. So kopyahin natin si 9 dito. 9 plus 5, and that is 14. 14 times 9, ilan ba yan? 126. Therefore, ang tamang sagot dito ay itong 126. Dito na tayo sa ating age problem. Ang dami ko nang na-upload ng mga age problems. Kung i-search nyo sa YouTube channel, pwede nyong iganon, age problem. Tapos, idugtong nyo yung Leonalyn kung gusto nyo yung mga dati na nating na-upload para ma-sort out yung mismong upload natin. Otherwise, marami namang mga
nagtuturo regarding sa age problem. So, pwede nyo rin panoorin yun. Ang kadalasang problema sa mga word problems ay kung paano gawan ng equation. So, mayroon tayong mga na-upload na kung ano yung mga basic ba, kung paano siya gawa ng equation. So, ngayon, dito muna tayo. Pag dalawa ang tauhan dito, meron tayong Paula at si Queenie. So, ang gagawin na lang natin para klaro sa inyo ay mag-table method tayo. Paula at si Queenie. So, let itong si Queenie, let Q be the edad of Queenie. Yan yung edad ni Queenie now. Paula is twice as old as Queenie. Ano ibig sabihin ng twice? Ibig sabihin ng twice ay 2 times. So, twice as old as Queenie means 2 times of Queenie's age. Next. 7 years ago. Meaning dyan, minus 7. Kasi 7 years ago. The sum of their ages. Kapag sinabing sum, i-add natin yung mga edad nila. Ito yung edad nila now. 7 years ago, yung edad ni Queenie ay Q minus 7. Yung edad naman ni Paula ay 2Q minus 7. Basahin natin ang nandito. The sum of their ages was 16. This is 7 years ago. So ito, 7 years ago. The sum of their ages. Bali, yung edad ni Paula plus edad ni Queenie 7 years ago ay 16. Edad ni Paula 7 years ago ay 2Q minus 7 plus edad ni Queenie 7 years ago ay Q minus 7. That is 16. Ipagsama ang mga like terms. 2Q plus Q and that is 3Q. Minus 7, dalawang minus 7, so 14. Minus 14 equals 16. Para sa detalye kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs, mayroon tayong mga na-upload na sa YouTube natin. So, i-search nyo lang unlike signs, tapos idugtong nyo lang yung Leonalyn para ma-sort out lahat ng dati na nating na-upload. Next, ipagsama natin yung mga like terms. I-keep si 3Q dito. Itong minus 14, since pang minus siya dyan, kapag matransfer, pang plus na siya dito sa 16. In other words, nag-add tayo ng 14 to both sides para makancel si 14 dito ba? So, nasa kabila na siya. 3Q equals 16 plus 14 and this is 30. Now, i-isolate natin si Q. Since si 3 pang multiply sa Q, pang divide na siya sa 30. In other words, nag-divide tayo ng 3 to both sides para ma-cancel na si 3 dito sa kabila. So, Q na lang ang natira. Q equals 30 divided by 3 and that is 10. Therefore, asan ang Q dito? Itong Q, ang value ni Q dito ay 10. Yan yung edad now. Ang question lang naman, how old is Queenie now? 10 years old. Isa pang paraan pero pareho lang din ang gagawin natin. Pareho lang. Diretso mo na lang dito. Mag-add ka lang naman. So, 2Q plus isang Q and that is 3Q. 7 minus 7, parehong negative signs yan siya. So, kopyahin mo na lang yung negative at i-add mo yan and that is 14. Huwag mong i-mix up yung mag-add and subtract ng mga unlike signs at yung multiplication and division sa unlike signs. Magkaiba yan. So, anyway, ito ay 16. Uulitin ko, nag-add tayo nito 7 plus negative 7 plus negative 7 and that is negative 14. Kaya negative 14 yan siya. So ngayon, this is 3Q minus
14 equals 16. So, i-transfer lang natin yan siya. So, plus 14. Ngayon, si Q na lang ang matitira kasi itong 3, since pang multiply siya dyan, pang divide naman siya ngayon dito. So, 16 plus 14 and that is 30. Ganun lang yan. Si Q equals 30 divided by 3 and that is 10. Para sa iba pang mga examples sa age problem, please see description ng video ito. Ilalagay ko yung mga links sa mga dati na nating na-upload regarding sa age problem. So anyway, dito tayo sa number 1. Para sa detalye ulit, nasa description din ng video ito yung link. When I was 6, when I was 6, my sister was half my age. Half of 6 ay 3. Now I'm 70 years old. Now, 70 na ako. Ang tanong, how old is my sister? Sa mga sumagot ng 35, mali yan siya. Isipin nyo na lang, dating half your age, si sister nyo. So, in other words, yung sister nyo ay 3 years younger sa inyo. Yan ang ibig sabihin ng half your age nung 6 years old pa kayo. So, half sa 6 ay 3. 6 minus 3, 3 years yung gap. Ngayon, nag-70 ka na, yung sister mo, yearly din nag-birthday. So, nung nag-70 ka, 70 minus 3 kasi nga age gap na 3 years. 70 minus 3 and that is 67. Therefore, ang sagot dito ay 67 at hindi 35. Next, dito tayo sa number 2. When I was 4 years, so I or me, 4 years old. My brother was half of my age. Si brother ay half of 4 and that is 2. So kung ikaw 4 years old, tapos yung brother mo ay 2 years old or kahit sinong kapitbahay nyo na 2 years younger sa'yo, what will be our ages after 10 years? So 4 plus 10 and that is 14. 14 ang edad after 10 years. Si brother, ilan kaya ang edad niya after 10 years? Of course, plus 10 din yan siya. And that is 12. So, ang edad nila, yung isa ay 14, yung pangalawa ay 12. Pansinin nyo, when I was 4, my brother was half of my age. Now that I am 14, your brother is 12 at hindi yan 7. So therefore, ito yung tamang sagot, 14 at 12. Now, para naman dito sa number 3, 4, 5, panoorin yan sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. At yung link ay nakalagay lang sa description ng video. At post ito galing kay Ma'am Taj Martin. Aside sa 65% gawin nating decimal form, aside dyan, ang gagawin natin sa video ito, I will be showing you 2 ways of solving this, pero ibang style. Pero kung napanood nyo yung mga na-upload na natin sa ating YouTube channel, pwede nyo i-search per percentage, tapos idugtong yung Leonalyn para ma-sort out lahat ng mga dati na nating na-upload. Kung napanood nyo yun, alam nyo na na-share ko na rin yung style na ito. Na yung 65%, when we say percent, cent means 100. So, bali per 100. So, 65% ay pareho lang yan sa 65 per 100. Ang of multiplication, tapos kopyahin lang si 1,400. Always remember na lahat ng mga whole numbers ay meron yang 1 as denominator. Pwede namang i-ignore lang yan, pero always remember, lahat ng mga whole numbers meron yang 1 as denominator. Kapag mag-multiply tayo ng mga fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. So ngayon, meron tayong dalawang 0 sa baba,
yung whole number natin na 1,400 may dalawa ding 0. Yan ay i-cancel natin. So, ang natitira na lang natin ay si 65 at si 14. I-multiply lang natin yung dalawa. So, 24, 26, 65. I-add natin yan. 6 plus 5 and that is 11 carry 1. So, ito na yung sagot. 910. Another way. 65% of 1,400. Doon tayo sa 50% of 1,400. Madali lang and that is 700. 10% of 1,400. Walang kwenta-kwenta. Madali lang yan. Erase mo lang yung isang 0 and that is 140. No need na computation. Madali lang. Now, doon naman sa 5% of 1,400. Remember, ang 10% ay 140. Ang 5%, yan yung half sa 10%. So, therefore, half dito sa 140 ay 70. Tapos, i-add mo siya lahat. And this one is 910. So, therefore, yan yung sagot. 65% of 1,400 ay 910. Para sa iba pang detalye regarding sa percentage, ulitin ko, isulat nyo lang yung percentage sa search sa YouTube channel at idugtong yung Leonalyn para masort out lahat ng mga dati na nating na-upload regarding sa percentage. Thank you and God bless.